hard start in the morning. Ito po kasi hindi niya ma-hold yung pressure. Ito po, tingnan niyo mabuti oh. Yun. Dapat ma-hold niya to. Dapat maganda yung pressure, hold pressure diyan. Pag hindi maganda yung hold pressure, yun ang sanhi na walang Bakalan na niya. Ba't doon na bakalan na? Kita to. Just one, just. Brown. sanhi ng hard start. Same na yung pressure. Kailangan kasi ng diesel naka sa pressure sa fuel system. Taan na eh. Fan siya ka-experience. Taan na. May kitaan naman din eh. May kamang pangita. Kamang tulitan ay.